Hayop ka, nakabalik ako sa'yo mo. Hi, guys! Ano ni tamadik kong boy? Nira? Hello, guys! Hi. Bago ako. Bagong recruit po ako. Bagong recruit po. Pasensya na po sa aking mga forever. Opo. Inaalagaan ko po yan. Sila lang po ang tumatagal sa akin. Yung forever ko lang po yung tumatagal. Kaya, ilang. I owe you thanks, boy. What use was her heart to me? Oh my God! Oy! And you got Pasok mga suki. Prasyong din istorya. Oo. My God. hold her tight and close. Uy, malinaw siya, girl. Ba't wala akong nakikita man lang Stars do. tumapas? Ano naman ang viewers dyan? Shine. Oh, hi. Hello. Pag may tao ba yun na yan? Viewers na yan. Oh, hi sa isang viewer. Dagda lang naman. Parang maganda tong ano. Stardust. Oh, nawala na po yung isang viewer ko. Oh my God. Hi, Nonoy ko, Pugi. Ay, may papakita po ako. May Pugi po. Dito. Naku, baka maano kita. Nonoy ko. Baka maano kita. Oh, hello. Nadami na po tayo mga audience. Opo. Teka na pala. Sa YouTube po. Dami na po nating audience. Oh, dahil nakakasya payo. Hi. Hi, ganda baby ko. Hi, ganda baby ko. Ano ba pwede? Mayo man nga ning tao. Kaya di. Kumanta ka lang. Ang kakanta ko. How? Uy, nanay ko, ipapaili ako. Hi, ikaw. Hi! Hi! Mag-hi ikaw. Hi, nanay ko. Duman ikaw. Kati ganda. Opo, duman ikaw. Wala man lang pong viewers. Oh my God, nakakaano naman. Nakakatamad naman mag-ano. Okay. Nakakatamad po mag-live pag wala pong viewers na ganito. Ano, naka-display lang ako dito. Naka-display lang po. Hello, is it me? Aray. Is it me you're looking for? Nay, hello, ikaw na. Ay, sorry. Ay, wag ka na patindong, oh. Patama ka ng dungo. Ay, wag ka na lang. Nagre-record ako sa bago. Kasi lang, di ko trip ang boses. Bakit ang boses ko, girl? Pumunta ako kanina. Kaso yung boses ko may kulay. Yung kanta yung ayaw. Anong as? Uy, kawawa naman ang live ko. Wala man lang kahit isa. Walang benta. Walang benta, Nonoy ko. Hello, mag-hello ka digdinoy. Hello? Hi! Ha? Abo, didai. No. Ma-record na lang tayo. Ma-record na lang daw kami. So, dahil wala man na nanonood or napunta po sa live na to. Anong 5 minutes. Wala naman pong napunta sa live na to. Kawawa naman po kami. Nakaupo lang detach. So,
baka pwede naman itong yan, no? Uy! Give mo. Give mo. Give mo. Give mo. Give mo. Oh, so, may viewers na ako. Si Agta lang po yan. Siya lang po yan. Huwag po talaga tayo malito. Pati sa leg pa kami pumunta. You're right. Oh my God, Nonoy. Mahulog. Oh, so dahil wala nga pong viewers, magbababay na po kami. So, bye everybody. Bye everyone. Girl, magpritos ka na. Pritusin na yan. Alala, bago man yan lapis Nonoy ko. Maluya ang views ko. Nakakaya. Hiya naman ako. Yung nakikilive lang ako. Pero wala naman. Wala man lang viewers. Give it to me. Give it to me. Sa Facebook page na lang. Give it na Facebook. Ala. Pero day ka. Hindi, mag-ano. Hindi po makanta. Grabe ka naman. Porkit hindi kagandahan yung boses ko, pinagbabawalan talaga akong kumanta. Copyright ka naman. O sabay, everybody. So, ayan. Bye-bye. Bye. Bye. Yun ang may ibang viewers naman. Mag-SMR kaya ako. Ay, magbababay na ako. So, kailangan na pumunta ni nanay ko sa kwarto niya. Sapat. Sabi mo batak. 10 minutes. So, mag-SMR na lang tayo, nanay ko. Hindi, mag-SMR ka. B, ano yan? Parang ano si ang YouTube ni Kuya yun? 10. Ano? Sige. Mani. Ay. No. 10 minutes. Wow. Dapat talaga pula. May pula pag akong lipstick. Utay So, naghahanap po siyang pulang lipstick. Palit mo na namin. Lip gloss lang pa ganun. Nagpapulang kayo na. O salamin po to? Hindi po yan salamin, girl. Hello, everybody. Mag-ano kaya ako? Mag-SMR na lang kaya ako? Noy, argan eh. Dadangog pa nindo. SMR. Ganon. Tapos maan. SMR. Ganon. SMR po, SMR. Bukas. Sandali! Bukas, no. La! Uy, naman. No. Yung kanta yung ayaw sa akin. At ang kakanta. Ano yun? Anong pilang? Binababoy na po namin yung live ni Agto. Yung YouTube channel po niya. Binababoy na po namin. Yan pwede na. Man, kakanta kami? Ay, kakanta daw po kami. So pasensya na po sa mga makakarinig ng aking boses. Pagkat ang boses ko po or ang kanta talaga ayaw sa akin. Ano ni boy? May man ko nadadango po. May, dadang. May. Ano? May mabukit. Di ba kaya nakabol nyo? May, dikti. O, di na. Nadadang. Ano ni aram? Kaya, tataog kaya. Sinasabi ko sa inyo ha,
No. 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 Ano? Hindi po. Dodong Kakay. Shut up. Wow. Ito. Dahil. Ini. Ah. Ah. Ay, ito pa. Copyright. Nakaturo ka lang po. Ay, wala pa akong pang-jacket. Copyright. Bigyan ng jacket yan! 10,000? Hi, 3,000 viewers. Jacket? Ano ba yung jacket? Jacket, wait. Wait lang po. Wala akong pang-jacket. Uy, may ako araw sa mga Aray ko. Ay. No, no, no. Huh? Ano pa ka? Hey, I'm Sylvia, and I'm a mom. I like watching Logan grow with confidence. I treat him with Kinder Joy. It has a milky taste that kids love, and it always comes with new toys. Ginagawa niya na po. Wala pa akong alam sa ganito. Oh. Ano yan? Sa mga panahong na ito magkino, bakit bang umaba? Diyan ganyan, tumira di mapigilan. Hindi mo lang sa iyong puso, kaya mo yan! Kumukulo sa isipan, mga pagsubok lamang ang isipin. Hi, Dodong! Mega love shoutout sa'yo, Dodong. Kakay, meron ka na pong jacket. Pwede ka na pong magbaba ng iyong link. Kaya mo yan. Kaya, ini, copyright ni. Pag naglipat ka. Ini. Reuse na. Wak, dyan na. Wak. Oh, yeah. Yan, yan. Bulog.
maganda yung ating live ngayon. Ate Dora, mega love shoutout sa iyo, Ate Dora. Thank you so much sa patamsak. Ate Dora, malapit na akong money, Ate Dora. Thank you so much sa Ate Dora sa support. Salamat sa support mo, Ate Dora. Mahal pangako sa'y hindi magbabago. Puro ikaw lang ang iibigin ko. Kahit ikaw ay nasaktan ako. Sana di maglalaho pala. Wait lang guys, malaman. Thank you, Dodong, Kakay.